Hi, and welcome na naman sa panibagong part dito sa series natin. So this time, binanggit ko sa last video natin na magbibigay tayo ng bonus question or additional question para sa pag-solve ng basic Java program. So ready ka na? Simulan natin. So yung isosolve natin na problem ay may title na quarter to months. So ano ba yung quarter to months na problem? So, nakalagay dyan, sabi daw, create a program that outputs the range of the month based on a given quarter. For example, if ang value daw ng quarter is 2, ang value dapat daw ng range should be 4 to 6. Kasi sabi nga natin, sa isang taon, meron tayong 4 na quarter. So, each quarter, divided siya sa, kumbaga meron silang tig-tatlong months. So, sa first quarter is 1st to 3rd, yung second is 4th to 6th, and so on and so forth. So, bali, 12 months. Kung ang question natin is given na yung quarter is 2, dapat daw mag-output ng range na 4 to 6. So, dito sa question na ito, okay, hindi tayo magre-require na mag-input, magkuha ng input or kumuha ng input sa user. Kasi ang gagawin natin dito is i-assign natin yung value mismo doon sa isang variable. Pero take note, hindi ibig sabihin na wala nakalagay dyan na specific na note na i-brute force nyo na siya. So, kung naisip nyo, kung yan lang yung ang output, pwede natin siyang i-system.out.print and yun na, tapos na. Pero hindi ganoon, syempre. So, ang mga basic problem, kailangan masanay kayo na hindi porket na hindi nagre-require ng user input dyan. Kasi parang ano lang to, for testing na talagang may knowledge ka about sa manipulation ng numbers or string or etc. So don't be talaga na i-force niyo talaga yung solusyon na ipiprint, which is hindi yan yung talagang solusyon dito sa problem natin, okay? Kasi kung ipapakita mo yan sa kung sino man yung paggawa sa'yo, hindi yan, okay? Baka hindi ka tanggapin. So make sure na gumawa ka ng solusyon na based sa problem, okay? Wag mong i-brute force na ipiprint kasi bawal yan, okay? Wag gagawin yan. So, ano ba yung solution dito sa problem natin? So, kung mapapansin nyo dyan, meron tayo dyang keywords na pwedeng gamitin or identify para sa solusyon. Number 1 is yung range. Another is yung quarter, and then yung dalawang sample value. So, dito, given daw yung quarter, kailangan nyo makuha yung range. So, ano yung possible na solusyon? So dito, sobrang dami ng solusyon na pwede nyong gawin or i-code. So dito, mapapakita lang ako na simpleng solusyon. So again, binanggit ko na sa last video na sa pag-solve ng programming problems, wala talaga yung specific or tama na code kung paano yan i-solve. Kundi, ang kailangan or ang importante is mapakita nyo kung ano yung hinihingi ng problem. Okay, so ang gagawin natin dito is iba-plot natin based doon sa binanggit natin sa last video na yung tatlong parts. Yung input, yung process, and output. So dito ang input natin dito is yung quarter. Then yung process will be yung sa range na kailangan makuha natin yung range niya. And then yung output is yung nasa screen na kailangan i-print kung ano yung range. So paano naman natin ito masosolve? So simple lang. Pinaka-simpleng way para masolve ito. Again, maraming ways para masolve ito, pero ito yung para sa akin na pinaka-simple. Una, kung titignan niyo yung quarter, meron tayong 4 syempre. 1, 2, 3, and 4. So, kung ipa-plot natin siya, ganyan dapat yung magiging result. Kapag 1, 1 to 3, pag 2, 4 to 6, 3, 7 to 9, 4, 10 to 12. So again, mapipicture out nyo na kung ano yung possible na solusyon. So kung hindi tayo discuss ng in-depth na condition, kasi naanot pa lang natin is yung sa ternary, which is pwede nyo rin yung gamitin. So dito may gagawin tayo na pinakasimple. Okay? So maraming ways para masolve ito. So ito lang yung pinakasimpleng way para sa akin. So makikita nyo dyan, meron siyang pattern. So sa 1, 2, 3, 4 na yan, makikita nyo na yung dulo niya is nagpa-follow siya sa pattern na 3, 6, 9, and 12. Sabihin natin na yung sa left side, yung 1, 2, 3, 4 as the quarter, and yung last digit natin sa kada range is yung month, okay? Or yung pinakadulong month na range.
kung titingnan mo yung pattern, sabi diyan, pag ang quarter or ang value ng quarter is 1, automatic na ang value niya is 3. While sa 2, 6. Sa 3, 9, 4, and 12. So doon pa lang, parang makikita niyo, okay, parang may pattern. So, yung pattern na nakita nyo, at nakita ko rin, is ito. So, ibig sabihin, para makuha natin yung month or yung kulay blue, kailangan natin i-multiply yung quarter by 3. So, yan yung magiging ending month or yung end month sa range natin. So, paano natin siya i-code sa Java? Okay. So, ito yung initial natin, template sa Java. So, ay lahat nakalagay dyan yung public class, static void, main, and etc. So, sabihin natin, ilagay natin daw siya sa isang variable, yung quarter. So, dito sa akin, i-name ko siya as int, kasi number siya, so integer quarter. Then, equal sign, sabihin natin yung initial value niya is 2 kasi yan yung nasa given. Next, ano yung magiging output? Okay. So, dito, maikling line, konting lines lang yung pwede nating may Google dito na solusyon. So, dito pwede tayong gumawa pa ng isa pang variable which is int 10 at ilalagay natin doon yung, sabihin natin yung m, yung month. Yan. Ito yung variable na gagamitin natin para sa pag-plot ng solution. Which is kung i-recall nyo doon sa presentation natin kanina, yan. So, yung m natin ng mga blue, yan yung hahanapin natin. Given lang yung quarter. So, again, yung solution niya is, multiply mo lang yung quarter by 3. Ganyan lang kasimple. So, kung titingnan mo siya, punta tayo sa solution natin. Yan. So, i-multiply daw natin yung quarter, yan, by 3. At makukuha na natin yung ending math. So, again, kung babalikan nyo yung problem, sabi daw, kailangan natin i-print yung quarter plus yung range. So, dito, lalagay natin is system.print line, then colon quarter, yan. And then yung quarter value, which is yung quarter variable, and copy paste for the range. So yung range will be, again, makikita nyo na dyan. So dito, lalagyan natin siya ng, paano natin makukuha yung first month? Mapapansin nyo, doon sa presentation natin, meron dyan nakalagay kapag first, 1 to 3, pag 2, 4 to 6. So, ang gagawin nyo lang, i-minus nyo lang yung month na nakuha nyo by 2 para makuha nyo yung first. So, ganun lang siya kasimple. So, month minus 2. So, kailangan natin siya parentheses para i-group na kailangan i-process siya as process siya sa arithmetic, which is wala naman, I think, na iba na purpose yung minus 1. Then again, concatenate with yung dash, kasi yan yung magpapakita na talaga yung sa range na 1 hanggang or yung by word na 2. So, kahit ayun dyan. And then yung dulo, which is yung month. Yan. Save and then run. Okay, so nakuha na natin. So kung papalitan natin itong quarter, okay, i-brute first natin yung pag-change ng value mula sa source code kasi hindi pa tayo nag-allow na kumuha ng input mula sa user kasi next na natin siya, topic. Okay, yan. So 1 to 3 at pag ginawa ko rin siyang 4, 6, yan, 10 to 12 at yung last na 3, yan, 7 to 9. So, napakasimple lang. Dito pa lang makikita mo na kung paano mag-solve ng mga programming problems dito sa Java. So, simula pa lang ito. At marami pa tayong isosolve ng mga problems. May mga mas tricky pa na medyo mahirap at papaikutin talaga yung utak mo para makuha yung solusyon. So, syempre lahat natin yan i-solve dito sa series natin. So again, sa next video natin ay magsisimula na tayong
discuss kung paano na ba kumuha ng input mula sa user. So, thank you and see you sa next part.